Mitsubishi Galant Shark. Ito yung late 90s car ng Mitsubishi na hindi masyadong napapansin pero para sa akin, napakaangas ng design. Generation 8 ito ng Galant at nirelease noong 1998. Pag tinabi mo sa mga modelong sasakyan ngayon, hindi pa din ito mukhang vintage car. Mukhang papalag pa din pag nagkatabi kayo sa stoplight. Pero bakit nga ba Galant Shark ang tawag dito? Ang ninuno nito ay yung Galant VR4 na nag-evolve. Nag-evolve para lumaban sa racing dahil yung ninuno ng Galant na to, nag-evolve para maging Evo o mas tanyag sa bansag na Mitsubishi Lancer Evolution. Parang ito yung Pikachu na hindi naging Raichu. Hindi nag-evolve. Tumapang lang yung itsura. Kahit Zephyro at Galant Shark ang pinagkukumpara ng mga consumers, masasabi pa rin nating may racing roots talaga to at makikita mo din naman sa design na mukha pa din itong race car at hindi masyadong inclined sa kategory ng luxury car. Tinawag itong Galant Shark o pating dito sa Pilipinas dahil hawig sa pating ang itsura nito. Trapezoid grille na may chrome trim. Ang shark nose design ay inimplement ng isang Japanese designer na si Akinori Nakanishi at sa tingin ko dapat pinromote nila ang designer na to dahil sobrang iconic ang ginawa niyang sporty nose design sa Galant. Ito din ang huling generation ng Galant na nag-o-offer ng V6 na makina. Medyo malakas to sa gas considering na 2.0 to 2.4 liters ang displacement nito. Available din ito sa trim na 4-cylinder Super Saloon na nirevise din nila at tinawag na GTA. Tumatakbo ito sa range na 136 horsepower hanggang 163 horsepower. Nag-offer din ito ng turbo diesel version na umaabot ng 90 horsepower. Ang madalas daw nasisira ayon sa mga owner ng Galant ay yung automatic transmission at yung pangilalim. Mahirap na din makahanap ng manual nito. Napaka-basic lang din daw ng interiors nito. Pero bawing-bawi naman dahil napaka-pogi ng exterior. Ang second-hand price nito ngayon, naglalaro na lang sa 85,000 to 120,000 pesos sa market. Siguro bumagsak na din ang presyo dahil sobrang mahal na ng gas ngayon. Anong masasabi niyo sa Mitsubishi Galant Shark? Comment down below.